hi guys, welcome back to our channel. Nandito ngayon tayo sa National Harbor. So we're walking in the sidewalk sa gilid ng lake. So yan guys, naglalakad, enjoying the weekend. So yan po. Ang ganda dito guys, tingnan mo. Sa likod namin is may Ferris wheel. Yun o, Ferris wheel. Yes. So yun o, nag-i-enjoy kaming family. Hindi puro bahay naman. Si Sophia na-distract dito sa laruan. So yung view natin, yan yung sidewalk. Tapos nandun yung hi Sophia. Yun o, ang ganda o. Yan. Ganda. Daming namamasyal dito. Guys, hindi pala kayo nakakumusta. Busy ako dito sa pag-vlog dito sa pinapagawa sa akin ng aking director na malagi akong pinapagalitan. Dito daw, dito gano'n. Ha? Yo. Ganda dito. Pag nasa stage pa lang kayo ng pangliligaw, dito nyo dalhin. Talagang ewan ko na lang kung hindi kayo sasagutin. Basta alagaan nyo isa't isa. Hello Mateo. Kwentuhan na tayo guys. So nag-drive kami dito mga 35 to 45 minutes. So we're just in the middle na nag-traffic kanina. Hindi namin naabutan guys yung sunset kasi yung GPS namin, ako pala hindi nakasunod sa GPS. Sure, when you're going to your destination, you follow and listen to your wife. Alright. Okay.